Masaya, pero may halong takot. Ganito ang naging pakiramdam ni Marco sa mga sumunod na araw matapos ang pag-amin nila ni Emily sa isa't isa. Wala nang itinatago, wala nang pag-iwas. Magkahawak na sila ng kamay kahit saan. Mas madalas na ang tawa at mas malalim na ang mga usapan. Pero kasabay ng bawat kilig ay ang paalala na palapit na ang paalam. Marco, look. Masiglang tawag ni Emily habang kumakaway sa kanya. Nasa palengke sila. At parang bata si Emily na tuwang-tuwa sa lahat ng nakikita. Ang daming pagkain! Sabi niya habang nakatingin sa mga prutas. Prutas, pagtuturo ni Marco. Prutas, ulit ni Emily sabay ngiti. Did I say it right? Perfect, sagot niya. Ngumiti si Emily ng mas malawak. Good. I want to learn everything before I leave. Biglang natahimik si Marco. Napansin niyo ni Emily. Hey, mahina niyang sabi. Don't make that face. Anong face? Pilit niyang sagot. That sad one? Napabuntong hininga si Marco. Hindi ko lang maiwasan. Marco, hinawakan niya ang kamay nito. We promised, right? No sadness. Not yet. Not yet, ulit niya. Pero alam niya, darating din yon. Habang naglalakad sila pa uwi, napansin ni Marco na mas tahimik si Emily kaysa usual. Anong iniisip mo? Tanong niya. Future, sagot niya agad. Kinabahan si Marco. Anong tungkol doon? Huminto si Emily sa paglalakad. Aten. Biglang bumigat ang hangin. Marco, what happens after I leave? Hindi agad nakasagot si Marco. Kasi kahit siya, hindi niya alam. Pwede naman long distance. Sabi niya medyo alanganin. Do you think we can handle that? Tanong ni Emily. Bakit hindi? Because it's hard, sagot niya. Different time zones, different lives. No physical presence. Napayuko si Marco. Alam niyang tama si Emily. Pero hindi ibig sabihin na susuko na siya. I don't care if it's hard, matigas niyang sabi. Ang importante, ikaw. Napatingin si Emily sa kanya. Marco, I'll wait, dagdag niya. Kahit gaano katagal. Napangiti si Emily pero may lungkot. You say that now. Hindi to basta salita lang, sagot niya. Seryoso ako. Lumapit si Emily. At kung mapagod ka, hindi ako mapapagod. At kung may makilala kang iba, umiling si Marco. Wala nang iba. Tahimik si Emily. Parang gusto niyang maniwala. Pero may takot pa rin. Kinagabihan nagkayayaan ang grupo na mag-bonfire sa tabing dagat. Masaya ang lahat, may kantahan, tawanan at kwentuhan. Pero si Marco at Emily, may sariling mundo. Nakaupo sila sa tabi ng apoy, magkatabi, magkahawak ang kamay. Sing something, sabi ni Emily. Hindi ako marunong, sagot ni Marco. Liar, I heard you humming before. Hindi yun counted. Please, pakiusap niya sabay ngiti. Napabuntong hininga si Marco. Sige na nga, mahina siyang kumanta. Simple lang, hindi perpekto. Pero totoo, habang kumakanta siya, hindi maalis ang tingin ni Emily sa kanya. Para bang sa bawat salita, mas lalo siyang nahuhulog. That was beautiful, sabi ni Emily pagkatapos. Hindi nga nahihiyang sagot ni Marco. It was, pilit niya, because it's you. Lumapit si Emily at ipinatong ang ulo niya sa balikat ni Marco. Tahimik. Mainit ang apoy. Malamig ang hangin. Pero mas mainit ang pakiramdam sa puso nila. Marco, mahina niyang tawag. I'm scared. Napahigpit ang hawak ni Marco sa kamay niya. Ako rin. Promise me something, sabi ni Emily. Ano yon? Don't forget me. Napatingin si Marco sa kanya. Parang nasaktan. Paano kita makakalimutan? I mean it, sabi niya. Even if things don't go the way we want. Hindi na niya pinatapos. Walang ganon. Pero sa loob-loob niya, alam niyang posible. Then promise me, pilit ni Emily. Huminga ng malalim si Marco. I promise. Hindi kita makakalimutan. Ngumiti si Emily. Good, because I won't forget you either. Ilang sandali pa, biglang nagpasigaw si June. Uy, couples game. Nagtinginan ang lahat. At syempre, Marco at Emily. Napatawa ang grupo. Hindi kami couple. Sisimulan pa lang ni Marco. Pero pinutol siya ni Emily. Yes, we are. Tahimik. Nagulat si Marco. Pero kasunod nito, isang ngiti. Okay, first challenge. Sabi ni June. Titigan challenge. Nagharapan si Marco at Emily. Magkalapit. Sobrang lapit. Bawal tumawa. Dagdag ni June. Pero sa unang segundo pa lang, napangiti na si Emily. Unfair bulong niya. Bakit? Because you make me smile. Hindi na napigilan ni Marco ang sarili niya. Natawa siya. Disqualified! Sigaw ni June. Pero wala silang pakialam. Sa gitna ng tawanan ng iba, nagkatinginan ulit sila. Na seryoso.
Mas totoo, I love you, bulong ni Emily. I love you too, sagot ni Marco. Pero habang tumatagal ang gabi, mas lalong lumalapit ang araw ng paalam. At kahit gaano nila pilitin na manatiling masaya, hindi nila matatakasan ang katotohanan. Kinabukasan may natanggap na tawag si Emily. Tahimik siyang nakatayo sa gilid habang kausap ang nasa phone. Napansin niyon ni Marco. At kahit malayo siya, ramdam niya na may mali. Pagkatapos ng tawag, lumapit si Emily sa kanya. Hindi siya nakangiti, hindi rin siya umiiyak. Pero halatang mabigat ang loob niya. Marco, kinabahan siya. Ano yon? Huminga ng malalim si Emily. My flight got moved. Huh? Kailan na? Next week. Parang gumuho ang mundo ni Marco. Next week? Tumango si Emily. Mas maaga. Hindi makapagsalita si Marco. Hindi siya handa. Hindi pa. Marco, mahina niyang sabi. Pero bago pa siya makapagsalita, lumapit si Marco at niyakap siya. Mahigpit. Parang ayaw na niyang pakawalan. Ang bilis. Bulong niya. I know. Sagot ni Emily. At sa sandaling iyon, naramdaman nila ang unang tunay na sakit. Hindi dahil wala ng pagmamahal, kundi dahil sobra-sobra ito. At mas lalo lang nitong pinahirap ang paalam na paparating.